So basic pointers guys, ang duda namin ito is yung tinatawag na ground. So kailangan nito yung ground, yung main ground nito ang sistemahin mo na dapat mo malaman. So ginawa namin ito, hindi ko na videoan. Binaklas na namin ito. Tapos yung ground inayos namin. Tapos okay na siya. So dito rin yung ground din dito guys, yung may bolt na yan, oh. Yan. Kailangan meron ding bolt din yan kasi yung ground yan, yun yung magbibigay ng kuryente doon. Okay? So, pagkabit niya na yung bolt. Pagkatapos tingnan natin kung mawawala na ba yung ingay. Tapos, start na rin natin kung aandar na ba siya. So, lalagyan na natin yung ano kasi nito, yung ground nito, iba yung ground sa ECM. So, pag once na yung ground nito hindi makabit, automatic hindi siya mag-ignite kasi wala siyang ground. Okay, kaya mag-clicking noise siya. So yan guys yung pointers. So kailangan yan makabit mo yung ground dyan sa spider, sa tabing spider. Yan, papakinggan ramdaman natin mamaya kung ano yung mangyayari kung makabit na yung ground. So ikabit na rin namin yung mechanism niya. Papakahigpit brada. So i-start natin guys. Tapos na tayo.